Magandang araw po sa ating lahat. Again, this is your friend and your coach here in International Marketing Group, COJM. So for today, tuturuan ko po kayo paano mag-login sa ating IMG Dominate tool, the most powerful online tool of IMG. So para magsimula, punta lang po tayo sa ating website, img-corp.net, gaya na nakikita natin sa ating screen. I-click lang po natin ang enter at gamitin natin yung ating IMG code and IMG password. Kung hindi nyo po alam, go back to the person who invited you or yung sponsor nyo para malaman nyo po yung login code nyo. And of course, mag-login na po tayo. Pag naka-login na po tayo sa ating IMG portal, punta lang po tayo dito sa tools at i-click po natin yung IMG Dominate. At i-open nyo po sa ibang website yung ating IMG Dominate tool. So ito po yung bubungad sa inyo, IMG Dominate. Of course, now you can hear Sir Joanne speaking. And of course, click po natin itong login. So dito naman po sa login, ganun din po, magla-login po tayo using our IMG code and of course our IMG password. So mag-login lang po tayo. So wait lang po natin mag-loading, no? So yun, nakapasok na po tayo sa ating IMG Dominate tool. So sa unang bukas nyo po ng IMG Dominate, ganito po yung bubungad sa atin. So ayun. So of course, and sa first time mo po, medyo malilito ka pa. But of course, you need to understand na very important dito sa Dominate tool, especially kung bago ka pa lang are your affiliate links. So ito yung mga links na connected sa account mo na siyang gagamitin mo para makapagpa-member tayo at makakuha tayo ng prospects online. At dito rin, makukuha mo rin yung mga links para makapag-process ka. Unang-una na po yung ating 30M by 2030 link, yung ating magic lamp, kung saan po natin nilalagay yung ating mga share list or yung mga tao na gusto nating tulungan. So pag i-click po natin tong 30M by 30, i-direct niya po tayo dito sa ating 30M by 30 counter. So pag meron ka pong share list, pwede mong i-add dito yung name, last name, email, of course, mobile number, at ma-add sa yung Dominate tool or Dominate list. We also have the offer page. Ito namang offer page ay isang sales page na kung saan makikita yung mga benefits and of course the goodness of our company. Habang nag-scroll po yung ating prospect, makikita niya yung mga magagandang aral dito and at the same time yung mga benefits ng IMG at pwede rin siyang mag-click dito sa mga link na magpapamember siya under sa code mo. At nandito naman yung ating membership benefit checklist. Kung gusto mo naman ng checklist or gusto nating pa-fill upin ng checklist yung ating mga friends, no? So, pwede po silang mag-fill up ng ating checklist or sometimes they call it the IMG survey list. So, kung ano yung gusto nila, i-check lang po nila. Then, of course, if they have other benefits na gustong na gusto, then of course, they can also fill up their name, email, and of course, mobile number para ma-add din sila sa iyong email list. And of course, at the same time, we have the Kaiser code. Pag meron ka namang kaibigan na gustong mag-apply sa Kaiser under your name, then of course, pwede mong gamitin itong Kaiser code. I-send mo sa kanya para makapag-fill up siya at makapag-apply ng kanyang sariling Kaiser under your code and name. And of course, ito naman mga turning point stories. So these are amazing stories na mga successful dito sa IMG na kung saan mapapanood ng ating mga prospect at pag i-click nyo itong join IMG, then of course, mapupunta din sa iyo itong member. So these stories are really inspiring. And ikaw mismo, if you're a member already, I highly suggest that you watch these videos because these videos will really change your life dahil ito rin ang nagbago sa aking buhay. Then at the same time, yung ating attendance. Kung gusto mo naman magpa-attendance sa ating mga activity, so pwede po natin gamitin yung attendance natin para mag-fill up po yung ating mga members. And of course, yung ating mga prospect para malaman natin kung sino po yung nag-attend and we can monitor them at ma-add po sila sa ating email list sa ating IMG Dominate. So ito pong IMG Dominate tool natin is very powerful but it needs some time to understand and of course, dapat nating pag-aralan. Sa una lang po yan medyo mahirap. But of course, right now, focus ka lang muna dito sa ating mga affiliate links na very important, especially if you're just starting right now in the IMG business. Pag meron ka namang gustong matutunan, meron po mga videos na nakalaan in every section na pwede nating panoorin.
Thank you so much, everyone, again for listening. This is your coach and your friend here in International Marketing Group, COJM. Maraming salamat and God bless po.